mga besh! Good day! It's me again, your Beshi Cheramar. Sa mga langga ko, sa mga omega ko, and of course sa mga kabeshis ko. Hello, hello, hello! And welcome to Hello mga Beshis Channel! So for today's vlog, for today's video, mag-ano tayo, magpa 5 facts about Beshi. Para si Beshi is makilala nyo ng lubusan in and out. But before anything else, as you can see, thank you so much to Ma'am Jenny Ramos of the Sushi Box. Wow! At long last, after a very long time, matitikman ko na ang the best Maki in town, the Sushi Box. And flex na rin natin si Addicti, a cup of happiness. Pero before anything else, check nyo and follow nyo page ni Addicti kung saan sila malolocate. Meron siya sa may 1688, tapos marami silang branches. And of course, si The Sushi Box, meron siya sa SM City sa may 2nd floor. And then sa may Festive Mall, Mandurriao, nandun siya sa may ground floor. Malapit siya sa grocery doon sa may Festive Mall. Pero today, we will do the 5 facts about Beshi. So let's start sa 5 facts natin. So, sa nakakaalam is iba, hindi nila yung iba tawag sa akin Beshi, tawag sa akin Jojo, tawag sa akin Besh. So, ano ba talaga yung totoong pangalan ni Beshi? So, my true name is Jeramar Benjamin Sason. So, gusto niyo explain ko yung pangalan ko. Yung Jeramar is combination siya ng pangalan ng father ko at saka ng mother ko. Yung father ko is si Gerardo, tsaka kinuha yung Jera, and yung mother ko is Marlene. Diyan naman kinuha yung Marlene. Tapos yung Benjamin naman, yan yung, hindi ko yan pangalan, ano yan? Middle name ko siya, and of course, my family name is Sason. So, that's my complete name. Jeramar Benjamin Sason. Pero kanina pa ako natatakam bago tayo mag-proceed sa facts. Fact number 2. Baka na FACT. Siyempre, try natin ito. Best Maki in town ng The Sushi Box. Tapos meron pa siyang pasos dito. Piling ko mabangong mo. Open ko bagay talaga siya sa sushi. And thank you also, Addicti. Medyo nauhaw na kanina si Beshi. Natikman ko na ito. Hindi ko alam si DOH, pero nung natikman ko siya, parang ano siya, cookies and cream na may pagka-Oreo. And then ito is Nutella. Favorite ko itong Nutella with cream cheese, and of course the taro with cream cheese also. Cream cheese or cheesecake? Basta, cheesecake or cream cheese of Addicti. Masarap talaga yung mga regular na milk tea pag kinukombinan siya ng cheesecake. Hindi ko alam kung anong tawag, cheesecake or cream cheese. Basta cream series or cheesecake, parang same lang naman yun. Pero titikman natin itong the best Maki in town in Iloilo. Maraming branches na to, and may pork floss and everything. So, hindi ko siya kilala isa-isa. Pero titikman natin one by one. Apat ito. And then check nyo rin yung sa Facebook page ng The Sushi Box kasi meron siyang party box. Tapos marami siyang mga packages. So, check natin doon. Sausaw natin dito. Takam na takam. Gutom na gutom si Beshi.
Hindi ko alam kung anong klaseng maki ito, pero may nakagat ako na medyo maanghang. Tapos, may taste na something alat. And then, may sweet na aftertaste. And so far, okay siya. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. Ito yung always ko pinakain, yung bulgogi. Diba? Bulgogi to. Let's try the bulgogi. Parang may nilagay sila ng something crunchy. And yung maganda dito is mabubusog ka kasi parang dalawa pa lang yung nakakain ko is parang may angel sa aking labi. Parang loading si Beshi. Nabulong, nagamot niya yung cravings ko sa Maki. Pero, trivia kay Beshi, hindi ni Beshi alam kung anong mga pangalan ng mga Maki. Alam ko lang yung California Maki, yung balita, Maki Pulido. Joke. Kumakain talaga ako. Pero in fairness, pwede itong pang lunch, pwede itong pang breakfast, pwede itong pang dinner, and pwede nyo i-partner yung milk tea. Perfect partner talaga si Addicti at saka si The Sushi Box. So before tayo mag-proceed sa ikatatlo, my age. Age ko daw, AGE. So, how old I am? So, I am 37 years old. 37 years old and kaka-birthday ko lang last November 17, 2020. And then, Year of the Pig ako. And then, halata naman diba, Year of the Pig. So, my age is 37 years old. So, yan na yung facts number 2. November 17, 1983 ako pinanganak. So, i-minus nyo sa 2020, 1983, 2020. So, I am 37 years old. Halata ba? Umayos kayo. Next, ito parang maraming color. May red, may yellow, may something. And may mga siya, may pork floss. Ang sarap. Hindi ko siya ma-describe kasi hindi ko alam kung ano yung mga laman, yung mga nilalagay nila dito, pero hindi pa siya overall, may isa pa. Pero super the best yung Maki talaga. Pinatunayan nyo na the best Maki in town ang The Sushi Box. Tapos 100% local, tapos premium quality and fresh daily si The Sushi Box. So again, sa mga nagki-crave dyan, sa mga hindi nakakaalam kung saan makikita si The Sushi Box, makikita niya. At pwede rin kayo mag-order via delivery. Available sila sa Maxim, sa Move. Di ko alam kung sa Foodpanda or sa Grab, pero yung alam ko sa Maxim at saka sa Move Delivery, available sila. Pero pag malapit kayo dito sa city, nandun sila sa SM City Iloilo, second floor, and then meron din sila sa may Festive Mall, Mandurriao. And si Addicti naman, malilocate nito sa 1688 Mall, malapit sa Robinsons, Ledesma. So, proceed naman tayo sa third facts about Beshi. So, sa third facts naman yung college course ko. College course ko is Bachelor of Science in Commerce, major in Management Accounting. So, yan yung kurso ni Jeramar. Kaya kahit saan mo ako dalhin is very flexible si Beshi. Kasi nagtrabaho na ako sa iba't ibang field. So, nagagamit ko talaga yung course na Management Accounting. Flexible course talaga siya. Pero originally, yung gusto ko talaga is maging isang doktor. So, a good thing. Kaso lang,
syempre, mahirap tayo, wala tayong financial something na para matustusan tayo sa college para sa pagiging doktor. So, nag-ano tayo, nag-management tayo, nag-commerce tayo, major in management accounting. And good thing is, yung pinasok ko naman na current job ko ngayon, yan, ito na yung fact number 4. Yung fact number 4, what is my current profession? So, my current profession is I am a professional health service representative, or I am a professional medical representative. So, slash na yan yung pagiging artista at slash na yung pagiging vlogger. So, yes, I am a proud medical representative, and kudos and salute to all the frontliners. That's it. And then, my last facts about me, yan yung always tinatanong sa akin. During nagpe-Facebook live ako, during nagpapa-question and answer ako, yung tinatanong if I am single or if I am ano. So yung ika-5 facts ko is, are you in a relationship? Sasagutin ko ba? Sana nanonood siya, no? Pero true, yung 5 facts, if are you in a relationship, I'm not into relationship kasi hindi pa ako ready sa commitment, and priority ko is yung family ko. And baka soon, hindi ko naman siya hinahanap kasi marami namang nakikiramdam, marami namang lumalapit. If kahit ano lang, pa-pling-pling lang, kahit pa you know, at least si Beshi is nakaka-experience pa rin ng love kahit walang commitment. Kasi masakit yung umasa, masakit yung masaktan, at masakit yung maiwan. So, are you in a relationship? Walang relationship ngayon si Beshi. I have a relationship with my family and of course with my friends and with Papa God. So, that's it. Yan yung 5 facts about Beshi. And last, para mag-verdict na natin si the sushi box, kunin natin ito. Hindi na ako magsusos kasi may nilagay na silang sauce dito. So sayang. So sa isang box na lang. Oops! I did it again. Wag. Display lang to, diba? Yan nakakain. Since apat na klase ito, yung overall rate ko sa kanila is 12/10. Kasi complete package na siya. Hindi mo na kailangan mag-rice kasi may rice na siya. Hindi mo na kailangan mag-ulam kasi may ulam na siya. And then, may mga spices pa siya. And si Beshi is love spices. And sa apat na klaseng maki ito, di ko alam kung anong pangalan ng maki. Sorry, i-research ko na lang kung ano. Yung pinaka-favorite ko dito, yung last. Feeling ko ito yung California maki kasi parang ito yung familiar sa akin na flavor. Actually, yung alam ko lang is ito yung bulgogi. If tama ako, bulgogi. And this is feeling ko ito yung California maki kasi alam ko sa California maki, yung color yan is may something orange. Tapos meron siyang mga mangga, may crab. And hindi ko alam kung anong pangalan nito. Pero ito yung favorite ko nito. Yan. Bongga, di ba? Ubusin ko lang na. Kasi masarap. The best maki in town, the sushi box. Best partner ito sa addictive. Kanina ko pa ito nakain yung Nutella kasi lang puro talaga siya, puro Nutella at saka yung cream cheese niya puro. Hindi ko masuyop. So nag-transfer ako dito sa DOH. Hindi ko alam kung ano yung DOH pero feeling ko ano to, parang Oreo something na milk tea. Tama talaga yung pangalan niya, A Cup of Happiness, kasi isang mahahappy ka talaga sa cup na addictive. So again, thank you so much to Addicti and the Sushi Box sa pag-sponsor itong pa-vlog ni Beshi na 5 facts about Beshi. Pero hindi pa tayo tapos kasi meron pa tayong shoutout portion. So, shoutout muna tayo.
first na isa-shoutout natin is si Rondale Photography. Shoutout and hello to Rondale Photography. Shoutout also to Baby Shamel Vlog. And then, shoutout also kay Kat Sarita. Shoutout and hello also to Maysel Boston. Hello and shoutout also to Anli Q Iloilo. Hello also and shoutout to Infante Iloilo, Infante Milk Tea. And hello and shoutout also to Lemon Kindat, King Kong's Kitchen, Gamchon Korean Barbecue, and everything talaga. So that's it mga besh. Thank you so much for watching this video. Thank you Adikti, and thank you to the Sushi Bag. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sa mga bago pa sa YouTube channel ko, please do subscribe. Hello mga Beshies channel, and pakiclick na lang ng like button and the notification bell para updated kayo sa mga videos ko, and comment down baka sa susunod na vlog ko is ma-shoutout ko kayo, and of course baka may mga tawag dito, may mga suggestions kayo na gusto gawin na ipapagawa kay Beshi. Comment lang kayo kasi gagawin niya ni Beshi basta kaya ni Beshi. So that's it. Thank you so much for watching this video. This is your Beshi Jeramar again of hello mga Beshies. Love, bye, mwah. See you again on my next vlog. Mwah, bye! Thank you Aditi, and thank you the Sushi Box. Bye!